I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure. Pupunta tayo ng Caloocan ngayon guys. Bakit nga ba tayo pupunta ng Caloocan? Bibili po tayo ng pesa ng motor natin or ng Mio natin. Got 2 the pesa, opinions until I Mio. am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You gonna see my name up on the flag. I sail the ship and I'll never come back. I keep this bitch on the line to attack. Never look back. I make a record like Crash. Top of my bracket I smash. I'm like a pack. I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. Pasok natin boy. Hoy, ito na kasi sa motor ko. Wala nang traffic. Tulak-tulak na boy. I've always played the game all out, and I am here to stay right now. So don't call it a comeback. None escape their shadow. Okay, what's up guys? Ano ba meron ngayon guys? Grabe naman ang traffic dito boy. Walayaan naman kayo kasi. Ano ba meron? Oh, sige, sigawan. Oh, sige. Grabe yung boy. Ano ba nga ba meron ngayon? Ba't tayo nandito sa North EDSA? And by the way, bago tayo magsimula, it's your boy Jaxx Motovlogs here. Nagbabalik para sa panibago natin vlog of the day. So, bakit tayo nandito sa SM North EDSA ngayon? So, ayun guys, nalaman nyo sa huling-huli nating video, nakita nyo naman nasira si Gray, diba? Sumabog yung kanyang makina. Nadali ako ng maling pesa. Nadali akong mahinang klaseng pesa, which is kasalanan ko naman kung bakit nangyari yun kay Gray. Masyado kasi ako nagtipid sa block nung time na nagkaroon siya ng sira. Pinalitan ko ng budget meal. Dapat papalitan ko din siya agad. Kaso masyado akong tipid. Ayun yung natutunan ko sa pagsabog ng motor ko ngayon. Wag akong magtitipid talaga. Lalo na pagdating sa mga moving parts. Yan, yung mga malalaking pesa. Nakita nyo naman, di ba? Ang dami nasira. Nabaluktot ang rad. Wasak ang ulo. Wasak yung head. Matagal namin pinag-eksperimentohan yung head na yun. Mahigit 1.5 year bago namin napatino yung ulo. Tinono namin yung ulo mahigit 1 taon. Then, lahat ng pinaghirapan namin, wala. Ayun, wala na. Binenta ko na sa magbubuti yung mga nasirang parts. Nabaluktot yung rad. Ayun ang pinakamasakit sa lahat na nangyari. Okay nang maggasgasan yung block mo. Okay nang masira mga piston mo, ganun. Kasi, yun, madali palitan. Plug and play, unlike nung connecting rod. So pag nasira kasi yung connecting rod, wala na, finish na. Sakit sa puso nung nangyari sa akin yung motor na yun. Nanghina talaga ako, nawalan ako ng pag-asa. Gusto ko na talagang medyo magpahinga muna sa pag-vlog. Pero buti na lang, nandito tong isang motor na to. Si Papa Jaxx is nag-abroad na. Sabi niya sa akin, gamitin ko muna daw. May work din kasi ako, hindi ako pwedeng matenga. Pinalakas yung loob ko, Boss Arch. Breezy, nasan ka na Breezy? Ang gusto nila sa akin is mag-upgrade na ako ng motor. So, dapat po talaga mag-upgrade na talaga ako ng motor. Kasi nawalan na ako ng pag-asa sa Mio ko. Yung gagastusin ko pambuo, aabot din ng pwede na akong maghulog para sa isang brand yung motor. Kaso nagkaroon na maraming conflict tungkol para sa bagong motor na yan. Ang bala ko kasi talagang kunin is yung 300 SR na CF Moto. Next sa choice ko is NK400. Medyo mataas ang down. Ayun na, nasa 300 SR na tayo. Magda-down na ako. Then yung kukunan ko dapat nung motor na kasa, biglang tinaasan yung down ko. Kung ano na pag-usapan namin, tinaasan nila. Gago! Hindi ako nakakuha. Noong time kasi na yun, sapat lang yung pera ko na pang da-down dapat sa pinag-usapan namin nung kasa. Hindi ko na tinuloy yung pagkuha ng bago kong motor. Hindi ako masyado nagpo-post guys sa Facebook about dito kasi ayoko agad di pa alam. Nasira nga si Gray. So medyo matagal ko siya yung tinago sa inyo. Kung tutuusin talaga, anlipiga yung motor na yun. Nadali lang ako ng maling pesa. Bumitaw yung piston dun sa rad. Kung makikita nyo dun sa video, naiiwan yung piston pin. Diba? Nadali ako ng mahinang ng klaseng pesa. Ayun ang pagkakamali ko talaga na hindi ko na pwedeng ulitin. So ayan, medyo alam nyo na yung side story ng mga nangyari. Nakaka-down, nakaka-depress kasi nang una, na-miss ko magpawili talaga. Pangalawa, na-miss ko yung motor ko. Tapos napapanaginipan ko pa siya. Karoon ako ng depression. Kumbaga, na-depress ako dun sa Mio ko pagka wala ng Mio ko. Pero hindi ako nagpakain sa depression ko kasi hindi tayo pwedeng magpakain basta-basta sa depression. Kailangan matatag yung loob natin. Katulad nito sa traffic na to, kumakapit ako kahit sobrang init na, sobrang traffic, kahit naiinis ako. Ayun din, ganun din yung ginawa natin doon sa Mio natin, kumapit lang. Yan, enough talks na tayo tungkol doon sa mga nangyari. So tapos na tayo dyan. So eto ngayon, kaya tayo nandito sa EDSA is pupunta tayo ng Caloocan ngayon guys. Bakit nga ba tayo pupunta ng Caloocan? Bibili po tayo ng pesa ng motor natin or ng Mio natin. Bibili na ako na ibang pesa hanggat may oras kasi sinisingit ko lang sa schedule ko. Sana maubutin pa natin bukas yung bilihan ng pesa and bibili na tayo ng mga ibang kailangan. Yung Mio natin, dadaling ko kay Papa P Works para mabiyak na niya. Mamaya guys, malalaman
malalaman nyo kung ano yung mga bibili natin. Sasadyain ko kasi to dito sa Caloocan kasi mas mura to dito kumpara pag nagpunta ka ng Rizal. So ayan guys, dami-dami ko na sinasabi. Sana hindi pa kayo naboboring dyan. Again, thank you so much sa pagpanood na itong vlog na to, diba? Diyan lang kayo guys. I'll keep you guys updated for more. Stay tuned. Yeah. Woo. Yeah! Okay guys, eto malapit tayo sa pupuntahan natin. So una natin bibilin, black, rad, tsaka pin. Shoutout sa nagturo sa atin nung pagbibilad nung pesa na hinahanap natin, black, tsaka rad. So ngayon, malalaman nyo na kung ano ikakarga ko sa motor ko, no? Hindi ko nitatago sa inyo kasi meron po mga sikreto talaga yun. Sana kayanin ng oras natin, makadaan tayo ng MTRT. May bibilin akong MTRT din na parts. Sana bukas. Ito yung mga secret shop dito sa Caloocan guys. Hindi lang sa tent up may bilihan ng ano dito, mga pyesa. Lagago, pasaro na sila. Habol tayo boy. Boss, bukas tayo. Habol tayo. Boss pyesa. Mio. Salamat. May ano kayo? Chrome 459 Pamilyo. Walang RGS. Ano, RAD Pamilyo. Standard 4G. Standard yan siya. Magkano po? 1975. Okay, so ayun, ganda. Ay, on the way na tayo na MTRT Philippines. So papasara na sila. Sana umabot ako. Yung pinuntahan natin na yun, yung Deka Motorcycle Shop. Yan, nabigyan tayo nila ng discount. Ano bang kulang? Black tsaka pin. So yung black, wala daw kasi sila, out of stock. Since pandemic ngayon, hanap tayo ng pin, tapos black. Yung black, madali kasi makahanap eh. Sa online yan, meron. Pero nagbakasakali lang tayo doon kanina. Ayaw kasi nila bigay yung display sa akin eh. Hanap tayo. Ayaw ko mag-MTRT na chrome bore kasi medyo pricey, no, mahal. Nag-iisip pa ako ng ibang brand na pwede natin ipalit if ever na hindi tayo makakuha ng RRGS na black. Habol ko yung oras na naman. Balik ako sa inyo pag nasa MTRT na tayo. Yee! Yun, bukas pa sila. Pwede ba mahabol? Ayun, pwede pa. Opo. 0.3 na ano? Pin, Pamilyo. Crankshaft pin. Ayan guys, so nasa daan na tayo ulit. Wala raw sila nung hinahanap ko na pin. 0.3 kasi yung hinahanap ko. 0.3 na forge pin ng MTRT. Hindi ko alam kung wala ba talaga silang ganun or pinagtataguan lang tayo ng pesa. Punta tayo tent up. Pumunta naman tayo kay DMC ngayon. Maghahanap tayo ng orig na pin. So imbis na forge pin na 0.3, dun tayo sa original orig na Yamaha. Tapos pin bearing din. Dun na tayo bibili. Yan, shout out Motos Rada. Yeah. So grabe no. Nagsha-shopping ako para akong parito ako dito. So yun guys, balik tayo pag nasa DNC na tayo. Yeah. Okay, so dito na tayo sa pambansang bilihan ng pesa ng motor, tent up. Hanapin na lang natin yung DNC. So medyo malapit-lapit na tayo. Sana bukas pa. Nga pala, nasa tent up na tayo. Mamaya try natin dumaan kay TAKARA tayo. Gago, ang babangga pa eh. Wala lang ang helmet eh. Ayan guys, gaya na sabi ko. So try natin dumalo kay TAKARA tires mamaya. Woy! Ito na, DNC. Yun, bukas pa. Nakabot pa tayo boy. Pila. Habis sa pila. Haba. Pila lang tayo guys. Yeah. Okay guys, so nakabili na tayo ng pin bearing tsaka pin. So sa ibang store tayo bumili. So kay DNC kasi walang pin tsaka walang pin bearing. So sa ibang store ako bumili. Diyan lang, sa tabi-tabi lang. So ngayon dadaan tayo dito TAKARA tires. Dito si Boss Brant no, para masaya. TAKARA. Tigilan natin dito. Si Boss Brant. Wala. Nasa kanila. Sige. Salamat. Wala akong dala. Salamat. Wala si Boss Brant. Boss Brant kung saan nagpupunta. Wala siya guys. So ayan, nabili na natin yung iba. Black na lang yung kulang. So let's get into it. Bumili na tayo ng black. Mag-teleport tayo sa Antipolo in 3, 2, 1. Okay guys, diba? Mabilis lang. Papunta na tayo ng Antipolo guys. Yeah! Shortcut tayo dito sa bangkingan natin. Pupunta ka ng Antipolo para bumili ka ng pesa. May bonus ka pang bangkingan. Nakita mo ba yan? Ano? Babante yung motor! Banking tayo boy, banking! Woo! Counter steer! Sana meron tayong mabiling block. So ayun, usapang block tayo. Napag-desisyon lang kung bili na block is JVT. So bibili tayo ng JVT Chrome Bore. Yes po, Chrome Bore yung bibili natin. Hindi tayo bibili ng Steel Bore. Hindi tayo bibili ng mura katulad nung dati na nasira. Bibili tayo ngayon ng quality pero swak sa budget natin. Kasi gaya na sabi ko, ayokong bumili ng MTRT kasi masyadong pricey. Above the budget ko na kasi siya. So bibili tayo ng sakto lang sa ating budget pero quality. So bibili tayo ng JVT Chrome Bore 59mm. So yung pagbibilan natin sa Antipolo, syempre ano pa ba yung mga bilihan ng pesa sa Antipolo sa liwasan. So maraming bilihan kasi ng pesa doon. So maghanap tayo ng JVT Chrome Bore. So may nakita kasi akong
JVT Chromeboard dito sa may Taytay. Kaso yung presyo is triple. So, triple dun sa regular niyang price. So nagduda ako, sabi ko dapat bibiling ko na, kaso masyado talagang mahal eh. Presyong above the price na talaga eh. And syempre bibili na rin tayo ng iba nating kailangan. Belt, flyball, mga ganon. Basta kung ano-ano pa mga kailangan natin na pinabili ni Papa Polo. Mga oil seal, ganon. Sana meron. So pag wala tayong magagawa. Hanap tayo sa ibang shop o kaya mag-online na lang tayo. So ayun guys, diyan muna kayo. Tapos na yung bangingan natin. So update ko kayo no pagdating ko dun sa may liwasan. So diyan muna kayo. Yeah. Hangin lang. Okay guys, so ayun. Ito na si Gray. Dadali na natin kay Papa P-Works. Time of revival. 3 weeks din na tambak si Gray. Pasok natin boy. Kung ayaw nyo mangyari to sa inyo, huwag kayong bibili ng mumurahing pyesa. Luktot yung rod niya. Standard lang. Ito yung bad. Yung bad. Manaranggal lang naman siya, boy. Kala nyo end of the era na. Malabo. US life. Go! Dali, boy. Yes. Ooh, yeah. Only when it's on his skin.